sabi mo ano na, okay, ano Parang na, set normal na. lang. Okay na yan. Okay na to, nag-start. Hi, welcome to my YouTube channel. Just click and subscribe. To the eyeball on... Seryoso to, Hindi kasi, naka-ano yan, naka-live yan. Oo, yan eh. So guys, By 6 p.m., I'll jump at Trinoma. Just wait my book sign-in at Trinoma Activity Center. And also... Tapos ito po yung papag-giveaway niya. Lahat na pupunta sa... Hindi naman, grabe ka naman. Ano ba to? It's Pudding. Hindi, may plaque lang kasi. Hindi naman yung pagkain. And then... It's made from my manager. I would like to thank to Ma'am Baby. Baby Junior. Let's visit. She's the one to bake this. Anong name? Anong name ulit? Minurder ko yung pangalan niya. Kamag-anak niya sa Julie. Pangalan ni Alan G. Baby nila. Ayun mo, ama. Yung ano natin, mirror. Ay, wala akong nalala. Wala yung mirror ko kinain. Christian, pasensya na. Kahit ang brand orientation, may Ay, totoo. Actually- Oo, patayin mo. Nahihirapan ako dito sa Bata Ay, Right. gamit mo ano? Oo nga pala, ang gamit ko ay Buti na itong manager natin, mga. local brand. Tama ba na Zoom? Everbilena. Sing Xiao. Everbilena. Nakita? Anong ano yan? Brown. Brown. So, 120 lang siya. Sulit na sulit. Para sa... What? Mga ganyan, Para sa budget. Mga ganyan yung katagal Nabili mo sa na Watson. Para mga... 2 months. Hindi naman kasi ako masyadong pakilay. Hindi naman ako nakawala. Kulay yung kilay mo. Ayan na. Ayos na ba? Kailangan dagdagan lang natin. Medyo maang-anghel. Tignan mo nga kung tama na. Tapos ipi-play mo yung video, yung music natin sa story. Kasi wala Ano yung ba yung mga kantador? Kasi ganun yung Mga ano yun eh, mga Instrumental intro yun yun eh. eh, intro. Korean Okay story. na ba? O hindi pantay? Pantayin ko nga lang dito. Ang hirap pagkilay na maganda ah. Kasi hindi pantay eh. Ano na, tumubo na siya dito. Kasi mo kami dadaan ng matandang bahay. Hindi dadaan. Tingnan mo nga. Gusto ko yung matandang bahay. Not perfect, but Not perfect, I but think it's imperfect. enough. Eyebrows are not twins, they There are are sisters. What's that? Yes. Saan galing yan? Oh my God, you know? Hindi mo alam yun. What's that? Kaya hindi mo siya pwedeng pantayin. Kasi talaga hindi siya mapapantay. Oh my Because they're never the God. same. Kaya mo, hirap na hirap ako sa kanan mo. Ito, ang ganda. Dito, hindi. Ano pangalan ulit ng kausap mo kanina, Oscar? Yung nagbigay nito, sponsor Never niya. mind. Sponsor niya, si... Anne, ano pangalan ako sa mukha na Anne? Baby. Chong Ami.